And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sobrang iksi lang ng buhay. Cherish your partner as if na last day nyo na sa mundo. Itago nyo ako sa pangalang Weng. Mula pagkabata, hindi talaga ako gaanong kagandahan. Sabi ko nga sa sarili ko, kung merong magkakagusto sa akin tapos alam kong seryoso, ay, susunggaban ko talaga agad. Pero, kikilatisin ko naman. Syempre naman, no? Year 2015 nung may magparamdam sa aking lalaki. Consistent siya sa text at tawag. Pero, ayun, nagkamabutihan kami. Hindi nagtagal, niligawan niya ako. Nalaman ko na best friend niya yung classmate kong babae at batchmate kami nung high school. So, ayun, naligaw siya through phone nga lang. Pero halos 1 taon din yun Feel ko pa rin ang haba ng hair ko. Hanggang sa sinagot ko na siya. Pero may sinabi siya sa akin. Gusto niya na merong mangyari sa amin. Napaisip ako, sabi ko parang tanga to. Sige, break na tayo. Tapos sabi niya, wala nang bawian, tayo na Binigyan ko na lang siya ng chance. March 1, 2015, nung sinagot ko siya. Makalipas ang 7 buwan, simula nung maging kami, palagi niya na akong kinukulit. Gusto niya na nga may maganap. Syempre ayoko kasi nag-aaral pa ako. Tsaka patay ako pag nalaman ng pamilya ko na may boyfriend ako. Ayaw kasi nila ng ganun. At isa pang ayaw nila, high school graduate pa lang siya. Kaya pinili naming itago yung relasyon namin. Nakikita ko naman na masipag siya at mapagmahal sa pamilya. Kaya nga siya hindi nakapag-aral agad kasi pinili niya magtrabaho para makatulong sa pamilya niya. Kaya ayun, I gave in. Sabi niya sa akin na mas lalo niya para akong mamahalin Ganun yung isa sa mga linya niya. Sabi niya pa nga, gusto ko kasi na masigurong akin ka lang. At dahil mahal ko siya, may naganap na nga. Iyak ako ng iyak nun kasi natatakot ako na mabuntis ako or what. Pero makalipas naman ng ilang buwan, ganun pa rin yung ipinakikita niyang pagmamahal. At wala namang masamang nangyari sa akin. Sobrang sweet niya. Tapos, minimake sure niya na tuwing vacant time niya, magkasama kami. Pasyal dito, pasyal doon. Tapos, hindi niya man ma-afford yung mga mamahaling bagay. Ibinibigay niya pa rin sa akin yung kaya niyang maibigay. Sinanay niya ako na lagi siyang nandyan. Sinanay niya ako na katext ko siya palagi. Sinanay niya ako na lagi siyang umiintindi kahit masama na yung ugali ko. Siyempre nag-aaway kami Pero naramdaman ko ngang ako yung lagi nag-uumpisa. Pero matyaga siya. Kahit na pagod siya, tsaka may limit yung time niya sa akin, sinusuyo niya pa rin ako. Tapos, ayun na, dumating na nga yung graduation ko ng college. Napag-usapan namin na ito na yung time na ipakikilala ko siya sa pamilya ko. Pagkatapos ng graduation, kumain kami sa labas at nagkwentuhan. Dito na rin nag-start yung mga araw na nakapupunta siya sa bahay para dalawin ako. Cause we are officially legal na. Both sides. Ang saya-saya, Yung feeling na wala kayong dapat nang itago. So, fast forward. Kahit na malayo yung bahay nila sa paradahan ng bus, sinusundo niya pa rin ako sa tuwing gabi na nakakauwi ako galing city. Doon kasi ako nagre-review for board exam. Kahit nasabihan ko siyang wag na akong sunduin dahil delikado at gabi na, talagang walang makapipigil sa kanya. Ma-make sure niya lang na safe akong makauwi. Siya yung tipo ng lalaki na kahit minumura ko na, nag-I love you pa rin. Siya yung tipo ng lalaki na kahit naiinis ako sa kanya,
Hindi siya nagagalit sa akin. Ngumingiti pa at nagbibiro pa. Siya yung tipo ng lalaki na dinadalan ako ng favorite kong burger, steak, balot at mangga sa gitna ng gabi para lang maging okay kami, para hindi sumama ang loob ko sa kanya. Siya yung tipo ng lalaki na dadalan ako ng Vicks sa tuwing hindi ako makahinga dahil sa sipon. Aalagaan ako kapag may sakit ako. At masasabi kong I'm so blessed and lucky to have him. Nung year din na yon, nakumbinsi ko siyang bumalik sa pag-aaral niya. At ang talagang masipag siya, in fairness naman sa kanya, talagang nakikinig siya sa akin. Kasi minsan sinabi ko, dapat hindi lang puro love ang meron sa relasyon namin. Dapat hindi lang kami puro saya-saya, hayakay lang. Dapat stable din yung trabaho namin para meron kaming magandang future. So fast forward, nag-take ako ng exam. Pagkatapos nun, umuwi na ako sa amin. As usual, siya pa rin yung susundo sa akin. Nag-stop muna siya sa bahay at nagkwentuhan kami. Pagkatapos nun, napagkasunduan namin na magsisimba kami sa isang sikat na shrine sa Agtalin, Capiz para magpasalamat at mag-pray na rin for positive results sa exam ko. Ganon siya supportive, para bang cheerleader ko. October 4, bumisita siya sa bahay para magpaalam sa mama at papa ko. Nung time na yon, magse-celebrate kami ng family ko para sa Teacher's Day ng ate ko. Inaaya nga siyang sumama pero may susunduin pa raw siya, yung kapatid niya, tsaka may lakad pa kami bukas, madaling araw. So, ayun, hinayaan ko na lang. Binibihisan ko yung pamangkin ko habang siya naman nagpapaalam na nauuwi na. Pero hindi ako nakapagpaalam na maayos sa kanya. Tumango lang ako. Kinagabihan, nag-text siya, tinatanong kung nakauwi na kami. Sabi ko, oo. Sabi niya matulog na ako ng maaga dahil madaling araw kaming aalis. Para hindi masakit sa balat yung sikat ng araw. Sabi ko naman, sige, matutulog na rin ako. Nag-good night na siya at nag-I love you sa akin. Syempre, ganun din ako sa kanya. Kinabukasan, mga 3 a.m. gising na ako. Nag-text siya at sinecheck kung gising na ako. Alas 4, nag-text siya ulit. Paalis na raw siya, papunta na sa bahay namin para sunduin ako. Magmomotor kaming dalawa. We made sure na meron naman kaming helmet, para safe kami tuwing babiyahe kami. Nakabihis na ako at sobrang excited na. Hinihintay ko na lang siya. Hanggang sa 4:30 wala pa siya. Alas 5 wala pa rin. Kinutuban na ako. Parang may iba. Tinawagan ko siya. Nagulat ako nang merong sumagot na ibang tao sa cellphone niya. Ang sabi, "Pulis po to, ma'am. Andito po siya sa ospital kasi nakabangga po siya ng aso." Pagkarinig ko nun, biglang nanginig lahat ng parte ng katawan ko. Hindi ko alam kung tatakbo ako sa takot, iiyak ba ako. Hindi ko alam, basta. Nagtanong ako kung okay lang ba. Okay lang ba yung lagay niya? Kung malala ba yung tama? Pero ang sabi sa akin ng pulis, pumunta na lang daw ako sa ospital. Dali-dali kong ginising ang kapatid ko na ihatid ako sa ospital. Pati sina mama at papa hindi alam kung anong sasabihin sa akin o gagawin para mapagaan yung nararamdaman ko. Pagdating ng ospital, bumungad sa akin ang walang malay na katawan niya. Namamaga ang ulo at may nagpapump ng oxygen sa bibig niya. Parang wala akong lakas ng loob para tingnan siya. At nung time na yun, walang luha ang lumalabas sa mga mata ko. Para bang wala akong maramdaman. Nagmamanhid yung buong katawan ko. Ang sabi, ita-transfer siya sa city kasi hindi kaya sa probinsya lang na hospital. If maoperahan siya sa ulo, 50% lang din ang chance ang mabubuhay siya. Sumama ako sa pag-transfer sa kanya sa city. Dalawa kami ng mama niya na nandoon sa loob ng ambulansya. Nanginginig pa rin yung buong katawan ko. At habang nandun kami sa ambulansya, kinakausap ko siya at sinasabihang, "Kapit lang, magiging okay lang din ang lahat. Just pray at nandito lang kami. Sasamahan kita." Sa panahong yon, hindi na talaga siya gumigising. At nakikita kong tumutulo ang mga luha sa mga mata niya. Hindi ko na kinaya.
Ang sakit-sakit na nung daladala ko. Hanggang sa nakarating kami ng city at pina-CT scan siya. Dinaanan namin lahat ng test. Pero nawawala na yung heartbeat niya. Sinakyan na siya ng isang doktor para i-revive. May in-inject na gamot at medyo bumalik yung heartbeat niya. Pero sa pangalawang atake sa kanya, hindi niya na talaga kinaya. Andun lang ako sa tabi niya, patuloy ang pag-iyak, na para bang hindi maubos-ubos yung luha ko sa pag-agos nito. Sabi ko sa kanya, if napapagod ka na, wag mo na kaming intindihin. Pahinga ka na. Wag mo na intindihin yung pamilya mo kasi kahit wala ka na, kung makakapagtrabaho na ako at kailangan nila ng tulong, tutulong pa rin ako. And for the last time ng pag-iyak niya, sa pagtulo ng luha niya, hanggang ngayon di ko pa rin makakalimutan yung time na yun. Tuluyan na siyang nawala sa amin. Sabi ko, Lord, if this is all your plan, please ipaintindihin niyo po sa akin lahat. O baka naman ayaw ni Lord na mahirapan na siya sa bawat pang-aaway ko sa kanya kaya kinuha na lang siya. Ganun pala talaga, no? Pag time mo na, wala ka nang magagawa pa. Mahirap mang tanggapin pero dapat. Marami rin ang nagsasabi sa akin na, grabe, ang strong mo, kinaya mo, patuloy kang bumabangon. Yes, may mga time na nade-depress ako, yung tipong walang labasan sa kwarto. Ako kasi yung tipo ng taong hindi ko ugaling magpakita na naiiyak ako, nasasaktan ako. Gusto kong makita nila na firm ako outside, pero pinapatay ako sa loob ng lungkot at sakit. Yung iyak ko every night, walang sound kasi ayokong marinig nila o naiiyak talaga ako ipakita ang kahinaan ko. December 1, mansari namin. Lumabas ang result ng exam. Nakapasa ako. Sobrang saya ko. May halong lungkot nga lang kasi naisip ko na sana nandito pa siya. Kasama sana namin siyang mag-celebrate. Ganon siguro talaga. March 1, 2020, I celebrated our 5th anniversary. Alone. Yes, kahit wala na siya, patuloy ko pa rin bibigyan ng halaga at aalalahanin ang lahat ng mga magagandang alaalang iniwan niya sa akin. Kahit na ibinigay ko na ang sarili ko sa kanya, ibinigay ko ang lahat-lahat sa kanya, wala akong pinagsisisihan doon. That guy treated me as his princess. Yung guy na umiiyak dahil sa sama ng loob, dahil sa mga masasakit na salitang binibitawan ko sa kanya noon. Yung guy na walang gustong hinangad kundi mapasaya ako. Yung guy na magsasabi sa akin na please minimize mo naman yung attitude mo para magpatuloy pa rin tayo. Para mapasaya pa rin kita. Para sa'yo, salamat ha. Salamat sa lahat, Palangga. Always and forever kitang mamahalin. Ngayon, hinihintay ko na lang yung result sa public school na ina-applyan ko. Salamat kay God kasi hindi niya ako pinabayaan. And I know He's always watching me. Sobrang iksi lang ng buhay. Cherish your partner as if na last day nyo na. Ibigay nyo lahat kung alam nyong worth it naman siya at deserve niya. Basta sa pagmamahal, walang dapat pagsisihan, lalo na kung sa tamang tao. Kung para sa tamang tao. Sana may nakuha kayong lesson. Muli, ako si Weng at ito ang aking secret vow. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky's Secret File.